Welcome back to my YouTube channel. Ngayon lang tayo ulit nakagawa ng videos. Ngayon lang ulit ako humarap sa camera. Busy kasi kaya mahirap pati mag-edit. Kaya konti. Ngayon mag-unbox tayo. Ang i-unbox natin ngayon ay ang WALKIE TALKIE. Bumili ako sa Lazada ng WALKIE TALKIE para magamit. Kasi kapag cellphone, kailangan mo ng load, syempre. Pag cellphone ang kung may WALKIE TALKIE ka, tapos dyan lang naman, magagamit namin ito sa bahay, palengke. Kailangan namin sa negosyo, yun, sa labas ng bahay. So, ito na siya. Binili ko siya sa Lazada. ₱643.21 pesos. Kasama po ang shipping fee. So, ito. Bubuksan ko na to. Ito siya. Ito. Bubuksan ko na ha. Okay. Ito na. Yan. I-unbox natin to. Tanggalin ko muna yung plastic. Okay, set of 2. So, ito na siya. Ayan o, basahin nyo kung anong basa dyan. Baupeng. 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 Charan, ito na siya. Itatry din natin yung, ayan, as you can see, may manual. User manual. Ito, magagamit ko yan. So, set up to siya, dalawa siya. Meron tayong dalawang antena. Dalawang antena, ayan. Ayan siya, okay po siya. Wala naman siyang sira dito sa bandang bandang dulo. So, syempre, andito ang charger. So, set up to kaya dalawa din siya, charger, dalawa. Ayan. Mumurahin lang to na radio, tower radio. Hindi ko alam kung hanggang saan ang kasi nakalagay doon, parang 5 km. 5 km ba? I-check na naman. Sila magaling dito mo i-check. So, yung battery po natin, ito, dalawa din. Lion battery, sana. Okay, tumagal. So, ito, yung clip siya, ilalagay siya sa likod ng radio para kung if ever, saka pupunta, pwede mo siya isakbit sa may, bulsahan o kaya sa may sinturon. So, ito na yung ating tower radio, dalawa, 2 pieces. So, ayan, nakikita na siya. Ayan yung brand niya. Ayan. Parehas yan, parehas. Baupeng. Hindi ko alam po anong yan. Ito yung tie niya. Yung lace niya. So, yun lang. At saka yung cartoon. Cartoon. Ayan. Ito try muna natin i-attach yung battery niya. Ilagay. Basta natin. Ilagay natin yung battery. So, ganyan siya. Ayan po. Ilagay natin yung battery. Sa kabila pa yung isa pa. Sa pang-isa. Ayan. Ilagay ko rin yung battery ng isa. Ayan. Ito.
Tapos, ilagay natin yung antena. Kasi, ito try natin siyang i-charge. Try natin yung charge niya. So ayun guys, tong radio na to, binili ko to kasi magagamit namin to sa business, palengke, especially sa palengke, tapos ako sa pwesto. O kaya dito sa bahay, tapos sa pwesto. So magagamit talaga to. And basa ko doon sa mga ano niya, sa mga reviews. Maganda siya sa mga probinsya, especially kasi doon sa probinsya, 'di ba, pag may cellphone kayo, minsan mahirap kayo makakuha ng signal. Kaya advisable talaga to. Lalo yung bulubundukin, magagamit to yung radio. Nakita mo yung mga ginagamit ng mga sundalo radio ganito sa bundok talaga. So ano rin naman dito sa atin, pwede rin tong magamit. Pag mga mall, yung mga mamamasyal lang, tapos taga dyan. Kasi nakita ko yung mga barangay dito, may mga radio sila eh. Kung nandun sa kabilang barangay, para nagagamit nila. So, importante ito kapag mayroon kayong mga pupuntahan, mawala man yung isa, may itatawag nyo agad or makukontak nyo siya kahit hindi nyo na kailangan ng load. So, okay? So, dito yung ano pala. Ito, yan. Ito-tornilyo lang pala yan dyan. Ito, may tornilyo siya. Tapos ikakabit mo tong clip. Dyan. Para pwede mo siya i-clip sa inyong bulsa o kaya sa lace sa ano ng bag, sa strap ng bag or kung saan man na pwede siyang isabit. Okay. So, yun. I-charge ko to. I-try kong i-charge kung gagana yung charger. Wait lang. Ito. Charge ko siya. Ayan. Parehas natin i-try yung charger para malaman natin kung okay ba to. So yun guys, ito na ang ating charger. So ito, i-try muna natin itong isa. Ito. So isasaksak ko yan. So ayan, makita nyo po, nakailaw po siya ng kulay green. So yan muna ang isa i-try natin. So ilagay natin ang radio. Ayan. Nakakulay red po. So, gumagana po yung charger niya. Okay, yan. So, try natin to. Isa. Tanggalin natin to. Tapos, i-try natin tong isang radio na to. Isang radio. Ayan. Nagcha-charge din siya. So, bunutin natin tong ulit isa. Yung ano. Tapos, isa naman i-try natin para sigurado. Yan, okay. So, yan, umiilaw na rin. Umiilaw rin siya ng green. Sabihin, okay siya. Ayan. Nagcha-charge yung ating radio. Ating two-way radio, walkie talkie. So, isa din. So, ayan. Nagcha-charge din yung isa. Okay siya, okay. So yun guys, ito, ngayon ang gagawin naman natin ay ang i-on natin siya, i-open natin. So hindi ko lang sure kung may karga yung battery nito. Power on. Narinig nyo? So ayan siya, pag inan mo siya dito, ito yung on niya dito. Pag inan mo siya, narinig nyo, power on, 15 o 50. Ito pa isa. Power on, 15. So ayan, gumagana siya, power on lang din. So ayan, nakakabalo kasi first time kong gagamit nito, hindi ko alam. So, ayan. So, may flashlight din pala siya, oh. Ang galing, may flashlight. Flashlight ba talaga to? Or ano? Hindi ko alam. Basta nailaw siya.
So, ito yung mga ano niya, channel, siguro. 15, 14, 13, So, ayan. Diyan yan. Ina-adjust lang. 12, 10, 9, 8, So, ayan. Hindi ko pa alam siya gamitin, pero alam ko malalaman ko rin kung paano. Kaya maligyan. 16, So, ayun. No. Okay, ayan, ganun pala, guys. Hindi ko... Ayan, madali lang naman pala matutunan. Nakakabanon, di ba? Nakakabanon, di ba? Hindi ko kasi alam gamitin. So, ito yung... Pag magsalita ka, ito... Kailangan yung channel mo is hanggang 15 channel. 15. Kailangan yung partner mo nakatapat din sa 15. So, tulad ito, naka 15 siya parehas. 15. So, dito, pag pinindot mo to, ito yung ano niya, switch na. Diyan ka magsasalita. Hello. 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 Oh, so malapit ang sagap ng ating ano kasi magkalapit lang. So malakas, malinaw, clearly yung boses. Marinig mo ako? Nasaan ka? Dito ako sa baba. Saan dyan? Dito sa hagdanan sa baba sa labas. So yun guys, ito okay siya. Gumagana siya, trinay namin. Sa baba yung isa, tapos dito sa taas yung isa. Gumagana siya. Ilalagay ko lang tong strap. Yung mga nagbabalak bumili, pwede po kayong bumili para magamit nyo po. Siyempre, the best pa rin yung cellphone. Kaso ito, siyempre, kahit wala kang load, naka-charge lang, magagamit mo siya. Yun yung kaibahan ho. Unless na mayaman kayo, marami yung pabiling load, pwede naman kayo mag-cellphone na lang kung gumamit ito. Ang galing. So, yun lang po ang unboxing natin yung Huawei Radio. Bye-bye!